mag-aral para magkape. Tama. Hindi magkabaho. Ganito po kayaman sila, Paul. Yan. Bored sila. Wala silang magawa. Nagpagawa ng isang bahay. Puro kwarto lang. Yan. Ayan po siya. Ni, asa na yung pangitan niya? Yan. Tangina, may pa-souvenir sa bahay. Labas-labas na sila, oy. Yan na, pero labas na sila ng pansit canton. May pa-souvenir. Hoy, tangina mo, Ke. Birang kapal ng mukha mo. Hoy, ata pa. Football. Wala daw silang pagkain sa lagay na yun. Pahinga. Robot na. I-vlog nyo. Pero, Ikaw ang vlog natin. Eh, marami pa sa sa rep. gawa tayo ng group vlog. Robot yan? Sarap po. Tangina pa. Lahat na ng laman na nilabas niya. Uy, mayak. Ina kung patulang pa nila to. Kaya pang dark chocolate dito. Yan. Sarap po kaya.